Ano? Hello guys, hindi ako marunong mag-reply kung paano. Sorry. I don't know how to reply sa chat. Nag-try lang ako guys. Di ko alam talaga kung paano. Hello guys. Hello Gandara ka. HM supporters. Hindi ako marunong mag-jacket. Sorry. Hindi ako marunong mag-reply sa chat. My God. Try lang to guys. Paano ba mag-chat dito? Hindi ako marunong talaga. Nakikita ko lang kasi top chat, live chat, all messages are visible. Tapos yung isa naman, hide all chat messages. Paano ba yung pag-reply? Wala kasi akong gamit na ibang cellphone kaya hindi ko ma-review.